Nagri ka mga katungtungan, hindi ka makauot. Umay ka man lang, hindi. Uning po. Lakay! Lakay! Wala po. Gusto ko lang na po. Napa na naman ang tanga tao. Lakay! Naapo, tanga mat. Ay, naapo. Sige, tungkol di, Wala. Wala. Apo. Adata ka lang mo, gayam. Tapayak pa lang alakay nga lakay. Ang paya, manaktak kamot. Awanan. Apo, ML man tap ubra mo. Ay, naapo, bakit? Ibawal mo ilang aming nga bisyo kaon. No kumain ni Muriam tao tong itadi. Dapay pa kinabang kanyam. Apo mo? Ang paya niya mati, bagamon. Ang kamang gumatang tikwa. Virgin coconut oil. Virgin coconut oil. One. Ne. Iya pura mananan ka mga birok itati. Pakiligligo kan. Matilpak ka. Dataman ti kamamayatan nga nang ibaonam kanyak. Virgin coconut oil. One. Apo. Virgin coconut oil. Taman pa. Sigurado ka ba kahit? One. Basta sa tiding kanta. Basta Virgin pulak mo coconut oil. doon. Masusunod ka mahalan. Apo, kaya maitataman pa. Aba, himala. Nagragsak ng ibaon dati tata. Apura ma. Ano man nga, ligligok ni makitam itan. A few moments later. Nga ading imbon kong alaklakayanan. Ganat at taawang pay lang. Ay, apo, nakasalaw man siguro tati mangarak nga padanan. Ito, taman pa. Nga tati papulutan ni Bakay. Kumayat sa dayto, ya. Bakay, dakaon. Masaya at adda ka. Kampay man ay. Ay, nagbed ka. Nakasara ka man siguro ti kayo ninyo, Mami Jai. Ano lang tayong pagatang ko kanyam, nakabaybayag ka. Nakainindog ka. Eh, siyempre, nagbirbiro ka katikantina nga kumplito datay impagatang mo, Bakay. Kompleto. Oh, dati virgin coconut oil. Dati Bakay, kumplito daytoy. Kaya may salang mo din pagatang ko. May mesa nga. Kaya may salang. Ay, naapo Bakay. Kita maagamin pa ilaeng. Beer. Jane. Coconut oil. Kumplito Bakay. Ating alaklakayanan. Virgin coconut oil, Adilana. Ay, naapo Bakay. Naglawag datay nang ngagaw nga nang ibaonam kanyak. Kunam nga gumatag iti beer, gin, coconut oil. Di so tiginatang ko bakit? Paipilit mo, Pai. Nagri ka mga katungtungan, hindi ka makauot. Umay ka man lang, hindi. Umay ka man, umay ka man.